Ito ang Sky Plaza. Ang taas nitong akyatin na ito. Akyatin natin. Tingnan natin kung hanggang kasa kaya natin ito. Ito palang hingal na. Hingal na. Kati steps pa lang tayo. Hingal na. Kaumpisa lang. Oo. Nako, mas lalong hihingain. Naninigarilyo ka. Nag-uumpisa pa lang ako. Sa ano lang? YT. Oh. Wala ako sa Facebook. YouTube lang. Mahirap sa Facebook. Lalo pag nag-uumpisa ka pa lang. Hi Maranong. Hi Maranong. Kay Plaza pa lang. Hello po. Shout out. Nagubos niyo yan kaya? Sa YT ito. Ano? Rare Gym Adventure Vlog. Wow. Sir, baka may sticker kaya? Wala pa. Bago pa lang. Bago pa lang eh. Wala pang budget. Okay lang yun, Kuya. Sige. Baka pumalo pa sa... Baka Oo. mamaya pumaldo ka na dyan. Sana ito dahil yung kung makaabot tayo nito pa. Dahan-dahan lang. Oo, taga saan ka pa kuya? Dagupan. Ay, Dagupan, dinayo mo pa to kuya? Oo. Dahil galing akong Maliko. Ay, okay. Mm. Tulog din kami dun. Kaya naman pala. Picture tayo ng Ah! Oh. Hindi pa lang kayo nagtagna doon. Feel kayo ng smell mo. Nakakyat kayo? Doon? Ang hirap. Mainit nga, hindi na okay na siya. Oo. Hirap pa akyat pero magbaba. Pare. Guys, naka 1/4 pa lang tayo. Ano mga nakasabay ko? Madami rin sila. Kailang mga bata pa sila. Dami pang energy. Ayan. Ito. Yan, sana kayanin natin. Say hello muna kay Batman saka kay
Ayan guys. Makita niyo na yun. Yun ang aakyatin natin. Alam mo kung gaano kataas pa yan. Tapos ito, uulan pa. Kaya muna tayo. Baka biglang ulan yan. Ayun yung view nyo doon. Yes. Bundok. Umuulan na sa taas. Yan, umuulan na. Sa ilog. Ito yung Sky Plaza. Guys. Kabayo. Yun ang aakyatin natin. Bundok. Yan. Sky Plaza. Sky Plaza. Natividad po ito. Sky Plaza Natividad, Pangasinan. Nabutan tayo ng malakas na ulan. Parang silog tayo. Sky Plaza. Yun, aakyatin natin guys. Yun, doon. Sa taas. Wala na. Igo na sa ulan, boss. Guys, kahit umulan, akyat tayo. $900 steps na lang. Okay lang na to, ang iwan mo. Huwag lang ang basura mo. Ah. Ka ba? Kasi gusto ko kitang alagaan. Para sa aking kinabukasan. Woo! What the hell, man? Guys, 800 steps na lang. Woo! Look at that. Ano pang
kalikasan, ito ay nasisira kapag baniwaliwala. Woo! Hugot pa more! Hugot ng hininga! At nang makaakyat! Hugot hininga! At nang makaakyat! Woo! Oh! From Arts of Love to 30 feet cross, 244 steps. Woo! Guys, 244 steps na lang kailangan natin. Yehey! Oh my gulay. Steps. Kaya mo, nasan tayo? Taas na natin oh. Galang makita kasi ang lakas ng ulan. Woohoo! Tignan nyo guys, andun yung kabayanan sa baba oh. Look, sana kita sa kamera. Ayat ni Virginia Nubida. Yan guys, tingnan nyo. Yan, kitang kita. Ayun yung kapatagan. Kita siguro. Nakita yung tubo. Dinig nyo guys, ang lakas ng hulog. Sana marinig kasi naka-on tayo, nakakising. Oh ito, ilang steps to? 100. Okay, 100 data ito, diretso na ito.
guys. So guys, pag nakikita nyo itong video na to, puntahan nyo ito dito, Sky Plaza. Gusto niya ng totoong adventure, ito woo! Wow, look at that. Eh. This another 100 steps. Woohoo! Pahinga muna. So, dahan-dahan. Tapos na kayo. Tapos na kayo doon. Okay. Ingat, ingat. Makakit din tayo dyan. Kunting pahinga lang. Kasabayan natin to sila eh. Siyempre mga bata pa ito. Kalakasan pa ng mga ito. Kaya ayan, tamang-tama. Sulong-sulong ko doon. Pakyat. Shout out muna. Taga saan kayo? Santa Maria. Oo nga, hindi mabagal na ako. Siyempre may edad na eh. Kayo mga akit mo. Hindi, naka-ano to. Naka-ano siya. Naka-on yan. Ingat kayo. Tingnan nyo, Rare Gym Adventure Vlog sa YouTube. Rare Gym Adventure Vlog. Ingat kayo pababa. Ito 200 steps. Woohoo! Kaya na natin yan. Last na ito eh. Woohoo! Ganda ng bulaklak oh. Okay, tingnan nyo. Ayan. Ganda ng bulaklak. Violet yung kulay. Ito pinutan natin.
galing naman. Kaya makakit dito. Yes! Woo! Here we are, man. Finally! Woohoo! Hey guys. Galing tayo dyan, oh, sa baba. Woo! Kakakit din. Halos naubusan ka ng ano. Hindi nga. Ayat ni Hapo Jesus, Sky Plaza, Natividad, Pangasinan. Woo! Yes, yo. Kakit tayo, yo. Wow, man. Yes, kakit tayo. Kaya yung bundok na yun. Wala nga lang makita. Lakas ba naman ang ulan eh? Kaya natin guys ang 1,000 steps. Yun lang. Wala nang makita. Dahil ang lakas ng ulan. Yan na lang guys, tingnan natin. Yan o. Yan o. Ang kapaligiran. Iwan ko lang kung makita ba.